stars come out. Spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. Hello, what's up? Today I will show you how to create an bootable Windows 10 USB drive the easy way. Type nyo lang sa web address ang rufus.ie. Dapat ay meron kang 8GB na USB at i-reformat ito. Ngayon, gagawa na tayo ng Windows 10 bootable USB drive the easy way gamit ang Rufus 3.11. Para makagawa ka ng bootable Windows 10, dapat ang iyong Windows 10 ay naka-convert na sa ISO files. Ganon kasi ang required kay Rufus para makagawa ka ng bootable Windows.